We are going to teach you how to cook ulo ng sinigang ng salmon. Ulo ng sinigang na salmon ng ulo head. Sinigang na ulo ng salmon. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining malikit na dalangin mo. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay habang buhay na ito. Ulo? Salmon ulo? How much is salmon? 15 only. 15 only? Give me 2. 2 pieces? Yes. Okay. Okay? Okay. Wow! 1845, 18 only, okay? Okay, thank you. Chop? No need. Ay, chop. No need. Chop. Chop, half. 100 pieces. No, only half. Half only, no? Okay, give me. Here is our favorite vegetable shop. Wow! This one my friend. Yeah. You know, my friend. Ayan tayo. This one, Ay, bibili kami ng labanos. Yun lang yung this one I old friend, my friend. No, I thought this chicken. Oh, it's very This one my daughter. This one my daughter. wow! Points. Yeah, this one you will take. Parang laki niya para sa isang ano. Gusto ko, sige. Sinigang na labanos. Hatiin mo lang. Points? So eating what we did too much and too much memory, you know. Okay. Nakakatalino daw. Can we take half only? Ano po? Yun lang. Mashallah. Yun lang. This one number 1 Pakistan manga. This one very tasty. So this one Filipino manga same taste. But Filipino manga very expensive. But like Pakistan manga only 819. Very number. Show me. Yeah, this one. You see, same Pakistan manga. This one same Filipino manga same taste. Wow! This one Filipino. How many pieces per kg? 3 kilo. I guess. 3 pieces? Okay, so give me 3 pieces. Say hi, Kuya. Ano? Anong pangalan mo? You don't know? You don't understand? Anong pangalan mo? What is your What name? is your name? Hi. You are from? I'm from Kerala, in India. Ah, okay. My own Indian Kerala. This one mango. Give us ripe one. I don't like green. No, so no. Yes, I want very sweet. Very nice. See? Wow, beautiful. Maganda. Masarap. Wow, libre! This one always I give you free and all. Thank you, thank you. Always buy from Kuya. Always buy from here, no? They have very... Always people want my own good one items. Number 1, see this one. Okay. Very nice. Abay ko si Kuya. My shop is on 4 shop. My shop, 4 shop is one shop. All I give you fresh one, I give you discount. Really, really. Yay! Bilal is here. What's this? Say hi. Hi. You're my good friend, Bilal. Thank you, bye-bye. Bye-bye. We will tell you. We will tell you later. Yes, yes. Yeah. Try talaga nila Kuya. Nakamenos tayo. Magkano natipid natin, baby? Tig 20 lahat to. Pero, Yung gulay. oo, pero nung abutan ko na siya ng 20, ang kinuha lang sa akin ay 10. Huh? Oo, di ba? Nakakuha kami ng labanos. Nakakuha kami ng... Labanos, ano pa? Nakakuha kami ng labanos, tapos... Mangga. Mangga na ano, mahigit sa 1 kilo, tapos
Binigyan niya kami ng free na mangga at saka orange. Wow! Ang ano ay sinigang kasal mo. Yay! Welcome sa Panlasang Pinoy. So ngayon, ang una nating gagawin ay ingredients muna. So hiwain ang iyong sibuyas. Sibuyas is onion. Si Nandi yung nakapula, kasama namin siya sa flat. Ting! And then after that, you have to make balat-balat of your bawang. Ayan. Tapos pagkatapos mo balatan ng iyong bawang, ito ay iyong pitpitin. Tuts! Tuts! O, diba? Ang bilis-bilis niya magpitpit. Yung ayan, itapon ang mga balat. Huwag kalimutang itapon ang mga balat. Tapos, para hindi malansa ang inyong fish, ang inyong luto, ang inyong sinigang, dapat lagyan ito ng luya. Wow! O, diba? Ayan o, tapos hiwain nyo ng maliliit, ng maninipis. Ganyan. O, ganyan. Ganyan ang maghiwa. Ayan, bilog na bilog, pulang-pula. Wow! Ang tawag dyan ay tomato. Sa Tagalog ay kamatis. So, hiwain ito. Ito ay gagamitin panggisa maya-maya. Ayan, hindi kompleto ang sinigang pag walang gulay. So, ito ngayon ay talong. Hiwain ang iyong talong, pahaba, mataba, ganyan kung ano man ang gusto nyo, basta hiwain ang iyong talong. Pagkatapos nito ay ang radish. Sa Tagalog, ito ay labanos. Ito ay perfect. Ang sunod ay pagtatanggal ng ulo ng okra. Para diretso kain mamaya, ito ay tanggalan na ng ulo. Tapos ito naman ang sitaw. Sa amin, sa Pilipinas, kinakamay namin ang pagputol nito. Pero, pwedeng knife. Lemon din. O, nahuli na ako. Tapos, ayan. Ito na lahat ang ingredients. Ito ang salmon. Ito luya, ang kangkong. Ito yung ibang mga gulay. Tapos ito yung panggisa. Igisa ang bawang, sibuyas at luya. Tapos, para lutong-luto yung fish natin. Wait, hindi pa nagigisa ng maayos. Ilalagay na natin ang mga ulo ng salmon. Salmon daw eh, hindi salmon, salmon. Diba? Si Shal. Mukhang hindi kasha. Kasi yan. May sabaw pa. Wag na kaya. Tatlo lang. Ano mo yung ano? Lipat lang sa mas malaki. Hindi kasha sa lagag sa lutuan. Ilipat tayo ng mas malaki. Hindi kasha. Ililipat namin siya. Pag sinabawan, wala na. Okay. Lagyan natin na kami para yung tomato. May tubig yan eh. Tama na yan. Ililipat kasi hindi kasha. Okay. Bilis! Pwede mo lipat dito yung itong Ayaw! Pang ano na naman yan. Wink. Actually, this cooks very fast. So, now it's time to flip it and to saute it a little bit. And then add the tomatoes. You can add the tomatoes. Atras na konti. Gusto ko makita ako na naglalagay ako ng tomato. Parang dapat nauna yung tomatoes kasi sa sa okay lang yan. Basta nasa bawan ng Tapos, ilagay na natin kagad maya-maya yung gulay. Ilagay mo sa ilalim yung tomatoes. Kukulubin lang natin yan. Para sabay-sabay mo. Yeah, just keep it there. Wow! Thanks. Thank you so much. May ayuda. Nagpakulo muna ako ng tubig. Tapos ngayon, ilalagay ko na siya dito. Ito yung sabaw natin. Sorry if I am no problem. So, I'm gonna pour the full packet. Yum! Let it boil and then later we'll add the vegetables. Diretso na ba? O sige, ilagay mo na yung mga Ay, walang lemon.
Let's put the vegetables all together. Because it will cook anyway. Parang natabang ko sa dami ng ano natin. Pakita mo nga ako. Pag nagsasalita ako. Twist half lemon so to reduce the fishiness of the fish. Huh? Add salt. Add pepper. So ito ay patis. Lagyan natin ng patis ang ating sinigang para mas lumasa ito. Tapos pakuluan ng pakuluan hanggang sa maluto na ang iyong mga ingredients, mga gulay na masarap. Tapos takpan ito. Hintayin maluto ng ilang mga minuto. Mabilis lang to maluto. Tapos ayan, pagkatakip nyo, ayan, video dapat yan pero nalimutan namin i-on. Naglagay kami ng kangkong. Ating final output. So, kuha na tayo ng pagkain na titikman natin. Wow! Saan na? Saan na yung isda? Yum, yum, yum. Kita nyo yan? Yan ang ulo ng salmon. Tapos, kuha tayo ng ilang mga gulay. Ang tama na yan. Sabaw. Gusto mo lahat pa ng bawat. Hindi pa fast forward. Wow, sarap niya na. Ooh. Ayan, so this is our final output. This is the sinigang na ulo ng salmon. Hope you enjoyed our cooking. Don't forget to subscribe to our channel. Yay! This is my friend. What's your name? Name Badsha. Its name, camera name? GoPro. GoPro. Hi, hi. How are you? Fine? I usually fine every time. I hope that you're fine all time. Oh, okay, okay. You too. Thank you, brother. Click. Ting! Yan. Kapag ganyan, nagre-record na. Pero kanina hindi pa. Uno ka nga. Up yan? GoPro na ako din. Kasi maliit dito kasi. Ito siya. Okay. Ay. Preview lang yan. Mas malinaw ka dito. Kaway naman dyan. Wala na kaming pambili ng bilog na ano kaya muna. Oo mo din. Saan kami pupunta? Babalik yung pushcart sa dulo. Baka mamaya wala pa yung charot. Ha? Ang talabas. Nagre-recruit pa. Nagre-recruit pa. Okay, tayo na lang makipag-usap. Okay, sige na. Sabihin mo na. Sabihin mo lang gusto mo sabihin. Lakad. Yung pa ako.